naisip ko kasi yan na uh, madami, uh, 12 uh, different types of uh, projects. Una lang yung disaster preparedness na ano, ma, na tumuon talaga sila doon. Bakit? Alam nyo, hindi lang kasi napapansin ng maraming Pilipino. But uh, due to climate change, ang dami hmm. na natin ano, na, na, nagsasuffer na talaga yung uh, itong archipelago natin patungkol dyan. Ang bagyo naman sa atin, hindi mo naman makokontrol ma, ma, ma yan talagang ang bagyo dito sa Philippines is uh, alphabet, di ba? A to Z nga yung pangalan, di ba? Minsan lampas pa. That will happen mm -hmm. next year, next, next year, and uh, so on because of our location in uh, beside the Pacific Ocean. Ganyan talaga mangyayari dyan. Uh, pang pangalawa, sinong kailangan mo immobilize? Hindi naman pwedeng senior citizens. Hindi rin siguro yung mga magulang natin. Kaya nga sinabing kabataan yung pag-asa ng bayan. Dapat ikaw rin yung pag-asa ng pamilya mo at ng community mo pag nagkaroon ng kaguluhan o disaster, di ba? You are energetic, you can move faster than anybody dyan sa area mo, dyan sa family mo. Kaya ikaw talaga ang pag-asa. Now you need to train them disaster preparedness. Kasi pag nakita mo nag-brownout na, yung uh, lolo mo, tinamaan na ng natumbang bubong, nahulog na bubong, wala na kayong mainom, wala na mga wifi, di ba? Alam mo, dapat sanayin mo yung mga kabataan sa mga ganong situation eh. Baka yung ibang kabataan mabaliw-baliw na pag nawala yung wifi hindi na alam gagawin sa buhay, walang internet eh. So kailangan mga kabataan, parang ano, dito sa ibang neighbors natin, kunyari yan nga, South Korea, sa Japan, yung uh, disaster preparedness nila pag may tsunami, di ba? Mm -hmm.